Diba? Lalaban niya. Java rice. Nano babo kabalen, kumusta kayo po? Ako Luis Season here in Pampanga. Hindi po nga doon ngayon niya chuta mo kining SM City Clark, particularly above sea level. So, bayo ya po ining restaurant kining SM City Clark. May mukulat lapang po September 1, 2019. Lumta mo ngayon kayong karelang kusina. Lamentala po makanandala lulutura yung karelang pamangan. And then later on, syempre takmandala. Tara! Ito kabang paninayan tala rin aliwang pamangan. May post ko kayong Facebook tamo, ayan o. So sabi ko, nung ninuray nga siya kayong SM City Clark, kaya ba't nung bisa lang mag-above sea level, muntala kayo ni. So hopefully sana natin tamo nga kayabe. Panayan tayo. Alright, look at that. House candy is crazy ramen long. Fried ramen niya. Okay. Natin yung sausage and yung price na is 140 pesos. Dito mo rin naman Kenny, itong tonkatsu ramen. So this is, itong super da is 220 pesos. Ito naman overload is 290 pesos. Same time, atita mo rin California Maki. Kung buri yung 6 pieces, 190 pesos siya mo. Pero ining kaya sinerve na is 8 pieces, 240 pesos. On the other side naman, atita mong Seafood Festival. So, ini is good for 3 person. Pati na rin shrimp, mussels, crab, and corn. At the same time, ng Java rice for only 380 pesos. Kung bisan na kayo man minom, atin na rin kayo outside ng tower. So then atin lakadwang flavor is a red icy or blue lemonade. Pag tating big reply kitang post naman eh. Sabi na papunta na eh. So sana tutuyang papunta kayo ni bakit ang bata kakayabi talang mo. Para alam mo kami kakabsi, pati na. Mas masaya, dahil masaya hanapin. So paninayin tayo mag-umpisa na. Nanakas ka rin isa? Tempura fest naman. Masaya kami uling, may invite kami po kayo ng above sea level SM City Clark. Atin ba pala? Sige po. Dito lang sir. Ano tawag dyan sir? Sweet overload. Sweet overload. Sweet rice. Sweet overload. Okay. Salamat po kayong above sea level for inviting us. Uling kay, medyo malungkot kami. Uling big post kami pin kayong Facebook tamo na nung minubisang 2 kilo. Kenin eh. Unfortunately, alila mo laman malyari. Uling, ito, so si share minamu po kaya kayo ing nanong pamangan kayong above sea level. Ito so king table tamo, anang kadakal ha. Pamakan. Hindi na ako sa kaninis. Apinitang Seafood Festival. Seafood Festival. So tingnan mo naman sisig. Tagalog yun po yung sisig na natin yung kain. Ebon. At yung ebon. So squid overload. Squid overload. Minsan nausda mo naman kaya squid fries. Fries. Diba?
But dito natin tamo Japanese dishes ne. And then kitang gulot tamo. Actually, malatila mo ken video tamo oneng matugul. Sobrang katugul na rin eh. Atin tamong Tempura Festival. Tempura Festival. Squid Fest. Squid Fest. Ito tawag Groot Kenny. Okay, but just to mention so ining tempura tamo, it comes with 3 Java rice. Java rice. Okay, but ini Squid Fest. is atin yan naman 3. 4. Ito yung 4 Java rice. Tapos i-Groot natin yung 3 Java rice. So, okay na, so we're gonna keep the video rolling. Ito, mangan kami. Sabihan nila rin insights me nung ating pasanan datang, mas masaya. Nung ating pasanan datang, mas masaya. So, ito, bayan nyo kami po. Muna tayong takman nitang karelang sisig. Ito mo nung kay. Ako din sasabihan. Ulinam yun yan. Malasaya mo naman. Tama na. Patamangan ko kay Kenny, expect nyo na manggamat kayo. So either manos kayo kitang lababo or... Wala kayo gloves. Yan. Anyway, manos ka muna manggamat. Mas manyama kasing mama kapag mangga. Gamatan, ne. So Kenny, Banda Angeles, kayong pagkakabalo ko, inipa mo yung above sea level niya. So, tinta na punta lang before. At chula ka rin food park. Kung metong kay Guagua. Guagua. Lubaw. Florida Road eh. Florida. So, rin taga Angeles, ang po rin mumunta king SM Clark. Malaria pong kain eh. Try. Malaria kong subukan. Ito na, so po ng mga go kay ni guys, somewhat expect yun na maging kay Messi na ingas buko yung Messi. Rin pamangan kasi they come in kaya huge servings, mga yan, crazy out of this world servings na mga yan. What we're trying to say is aliway ng usual. Yeah. Okay guys na, so actually nanan kami pamaman kini pero sobrang kadakal kasing sinerve da. Emi man talaga agi sa nini pero magpasalamat kami king Above Sea Level SM City Clark. They are open from 10 a.m. hanggang pong 2 a.m. the following day. So detang malapit po kayo ni kaya na detang call centers or even detang late shoppers. Yeah. Mag-serve lang mo naman kasing kaya retang drinks, retang liquors, mga alcohol, beverages. So halimbawa, may 10 oras kayong may shopping, kiba't man ko yung open pa na pipangan ng kaining SM City Clark. So Open niya po ini. Malapit siya actually kay itang 3 Park. Itang 3 Park, apin din na itang 3 Park. So ito, salamat po kay Pamanal Be. Ito, makatukita mo pangaliwa. Next time, retang hashtag Tukimo ko. So, thank you for watching. We're in Pampanga until our next discovery. Peace out.